Nay, tumutawag ba ni Pare Ambaw? Hello, Pare. Aw, yung bigat. Nay, mayat sa nga damag day ta, Pare. Shot? Aw, win kay na po, Pare. Hindi mo lang nga madamdamag na bayagay nga makasisyata kaon. Aw, maililiwa kaon iti arak. Ay naapaw. Win, Pare. Win, gamday. Aw mo ti kwartak tatangam baam ta dumaskarti akin ni bakit ka. Win, Pare. Win ta mang panunutak no kasano iti tiknik nga malupit tapno makadawat ak ti kwartak. Oh, sige, Pare. Win. Oh, adati sumsumret ti panunot kaon. Nga pang malupitang tiknik, Pare. Oh, sige garod, Pare. Win. Umayak dita. Win. Sige garod, Pare. Ay, kasapulan nga agbalikas na ito nga planaw. Bakay! May kabantaoy. May kati katay ko pa'y lang basbasain dagit dato'y litrana dito'y bakay. Nanay talaga nga kumapoy sa ti panagkita ko. Gito'y babasit nga litrana. Kasla kutunan. Nasigaro ti kong kunak bakit. Nga talaga nga kasapulak sa ti agpa-check up. So nga awan ti kwartak dito'y bakay. Mabaling nga dumawat. Isang ribaw nga pagpa-check up ka. Anong talaga nga... Isang ribo lang? Nuri isang ribo lang ta. Agpa-check up akpay lang. Ano makitak man nun niya, ti sakit na dato'y matak ta rin. Isang ribo lang ata? Talaga nga babasit, dato'y litranan, bakit? Yes. Effective siya nga talaga. Dato'y planawk. Nangangamoy alak na. Ang galing-galing mo talaga, Edwin. Wala kang kakupas-kupas. Ang ko nga mabasan na yan dayaw kasapulan nga permi nga iyasadag ko tatno mabasak na gito'y litrana bakit? Wine bakit? Anay talaga nga awanay babasik na gito'y nga litranan ko nga malasin na yun. Isang ribo tatloy. Pagpa-check up mo no kurang ka sa ribo dati koto sa ribo ko sang gasot mo dati ba kahit congratulations la kay mo ka sa pula ng ti-check up hindi yata sa gasutan ta ano pa super nga paggatang ti mantika ikakidag ta basit ka rubayan na Pay, matam sir. Madi talaga ba kahit? Makita nak pay. Makita nak no sa ano, sa nak makita bitugang ka. Manay. Ito pa yung pagkatan magsika. Nintay plano Pare Ambaw. Napuro na andamanan.